resign na yung luma naming washing machine. 2015 pa ito, so 9 years in service na siya. Hindi na masama, pero gumagana pa yan. Mag-upgrade na kasi kami sa fully automatic washing machine kasi nahihirapan na si Tintin maglaba dyan sa luma. Bye-bye sa matagal nating pinagsamahan. Ito nga, dumating na yung in-order naming bagong washing machine. 22,000 yan at hanggang dyan lang ang budget namin para sa washing machine. Sana magtagal din at para sulit ang perang pinambili. Higher nga pala ang brand yan. First time namin bumili ng ganyang brand pero sa tingin ko maganda naman ang quality niyan. Yung perang dala ko ay naubos na sa lahat ng para sa bahay, para sa pamilya, lahat ng inuwi kong pera kasi alam kong magandang benefits nun para sa negosyo namin. Bakit ko nasabing para sa negosyo o OFW? Hindi naman yun part ng tindahan. Ganito po kasi yan. Unang-unang gagamit yan madalas ay si Tintin. Ibig sabihin mas marami siyang oras na masisave para gawin yung mga bagay na dapat niyang gawin. Kasi pag nagsalang siya dyan, hindi na siya magsabon, magbanlaw. Automatic pag natapos yung washing machine, magsasampay na lang siya. In short, mas gagana ang trabaho niya sa bahay at marami siyang magagawa pagdating sa negosyo namin. Pwede siya umalis at magpalengke or bumili ng mga kailangan sa tindahan, pumunta ng bangko at kung ano-ano pang pwedeng maging transaksyon sa labas ng bahay. Sabi nga, time is more valuable than money. Paano OFW? Tandaan na ang perang pinaghirapan, sulit dapat ang pinagkakagastusan. Mas maganda yan gastusin sa pamilya kesa sa mga pansariling kapakanan lamang.